Shine.
aduna ba kaninyo nagaantos, tampo siya. Aduna ba nagbantayon, awi pa siya sa pagbayin. Aduna ba kaninyo nagkasakito, Kasabay pa dala sa kumakas. nagbuha niya ang mga asyano sa iglesia o tungkol sa ngalan sa Ginoo o ang pag-agro nga iba ng pagtuo nagaayon sa kasakiton o siya pagkakasunod sa Ginoo o kung siya nakasala na siyang pagkakasayo. Lalo-lalo sa iksuunamahan na si James Pagkakadulog na nakakang nabalagpigan ng Diyos. Ilagat ko nila ang mga Lord o sa mga hindi natin anak para pasabi sa mga ikaw kapasabi mag-ayo na sa ngayon sa tanan kay kinatibok pa na mahal ka mga alagad sa Espiritu sa mga kulimang kataw. Lalo na malatihan naman di pag-ayaw mo kayo Lord na sumulani sa pagpagpag sa pagpag kapatas ko. Kaya ikaw magulay pag-abang sa mga Espiritu pagpahawa sa mga sanggalan Yesus bawa ang mga Espiritu wala ang sa tuloy sa iyo maglupit ito sa Kristo sanggalan Yesus gawas ikan sila berhantuk sama sa Kristus diabetes tutsik wetero kaliblayan amahan di pag-ayaw ko kanyo mong karoon yung pagtuhog nito mahugay pag-abang pag-ayos ka ng malagay pinagi sa iyong bulok ng sanggalan Yesus gawas bawa ang mga Espiritu maglupit sanggalan
Mahal